sarap mag-bike! Yun, day 3 mga kapotpot. Tinatry natin magbawal masiro ulit. Bawal masiro challenge, day 3. So nung isang araw, nagtaktak ako almost 100 kilometers, so 96 yata. Tapos kahapon, recovery ride lang, UP 20 kilometers. Ngayon naman, tira tayo ng 150. Mga gano tayo, Gapan. Dito ang simula natin, Marilao, Bulacan pa rin. Palabas na tayo ng MacArthur Highway. Kanan tayo dito, northbound. Matagal-tagal ko hindi sinabi na simula yung matandang kasabihan ha. Hindi makakalimutan matandang kasabihan. Kasabihan naman kasi sila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Hindi mag-skip ng ads, masyadong swertihin. Let's go! Medyo tinanghali ako ng ride ngayon. Alas 7 na ako nag-ride out, matraffic na, daming sasakyan. Traffic na. O baka may ginagawa lang dito siguro. Ayun, may ginagawa pala rito. Sana pala doon ako dumaan sa looban kanina para labas ko, Philippine Arena na agad. Traffic oh. Sakop na ng northbound yung buong kalsada. Wala na. Deadlock. Kailan kaya matatapos na maayos yung kalsada rito sa MacArthur Highway? Maya't maya, ginigiba, binubutas. Ay salamat, nakawala rin doon sa traffic. Bukawi Public Market na tayo. Yun, lumuwag din. Maayos na kalsada. Antayin lang natin mga ilang araw, babakbakin na naman to. Time check, 7:28. Balagtas Bulacan na tayo. Giginto na tayo sa tuktukan. Tawid na ulit tayo NLEX. Usually ang daan Pagapan diretso, pero ngayon yung pinano natin ruta, magluloop tayo. So tayo kanan tayo, diretso MacArthur pa rin. Tapos mamaya pabalik, dito tayo magagaling. O baka hindi pala, baka ibang ruta rin. Ito, pagdating dito sa Malolos, maayos-ayos ang kalsada rito. Buti dito sa Malolos, hindi kagaya nung dun sa may bandang Bukawi tsaka Giginto na madalas binubungkal ang kalsada. Bale 20 kilometers hanggang dito sa paglampas ng Robinsons Malolos. Mga 130 pa, 130 kilometers. Pero puro patag naman tong ruta na to. Ang habol lang talaga natin dito sa ride na to, yung distance lang. Oy, sa pala, nasa Isabela kami. Register kayo kung di pa kayo nakaka-register. Kita-kita tayo dyan kasama Team Apple. Malolos flyover na tayo. Time check 8:08. Nakaka 25 kilometers na tayo. Nakahanap muna tayo ng pahingahan. Nakapag-hydrate, saka merienda siguro ng konti. Hindi, baka hydrate lang. Medyo busog pa ako eh. Sarap yung almusal ko kanina, pinapaitlog. Makapag merienda muna. Meron tayong apple crisp. Shoutout pala Master Michael, kapotpot natin sa US na taga Pampanga. Thank you sa padala mo. Uy, traffic din dito. Sa Kalumpit na ba to?
ginagawa rin. Ayaw patalo. Buti na lang mamaya pag uwi, di na dito yung daan natin. Sana sa kabila wala naman traffic doon. Bagay, ayos lang, parang pahinga rin to pagka ganito na traffic. Kaya sobrang bagal. Yun, buti na lang na napasa natin yung traffic na yun. Meron pa ulit dito. Kaya traffic kasi yung kalahati ng daan naging parking eh. Mula dun sa tulay hanggang dito, ayan no. Dami nakaparada, so parang single lane na lang siya, kabilaan. So, itong truck na to, dito na po marking. Hindi sa madadaanan sana. Tapos yan, mga tent, ayan no. Talaga magka-traffic na. Tapos terminal ng tricycle, nasa gitna rin ng kalsada. Ay, salamat, grabe yung traffic niya sa Kalumpit. Naging palengke yung gitna ng kalsada. Time check, 8:37. Ito na yung boundary ng Bulacan at Pampanga. (8:49) Mapalit na tayo. Yun, 7-Eleven, nakakita rin. Pahinga muna. Yun, larga na ulit tayo. Ganda sikat ng araw ngayon ah. Sana walang ulan mamaya. Kanina medyo mainit eh. Banda rito may Caltex eh, kakanan tayo papuntang San Simon, Pampanga. Eh, malapit na yung lilikuan natin pa kanan. May sign na ng NLEX eh. Ito na, stoplight tapos may Caltex, dyan tayo kakanan. Ito patawid to ng NLEX San Simon. Tawirin lang natin tong NLEX. Ito mahaba-haba rin to, San Simon Bypass Road. Ang labas natin ito doon sa may rotonda, may Santa Ana. May daan dito papuntang Candaba, papunta San Luis, Pampanga. Tapos pabalik din ng Baliwag, yun kaya gagawin natin ngayon. Pero doon diretso muna tayong Gapan. Nakapag-bike din dito. Dati ko pa gustong mag-ano rito eh. Dati ko pa pinaplano nakapag-bisikleta rito sa San Simon Bypass. Time check, 9:58. Andito na tayo sa ano, Mexico na ba to? Oh, alam ko Mexico na to. Santo Domingo Bridge. Itong rotonda na to ay ano, pero Mexico Town proper dun sa kanan. Dito papunta San Luis eh. San Luis, Candaba, dyan may daan dyan papuntang Baliwag. Pero dun tayo sa kabila yata. Okay, larga na tayo. Silip natin mapa, tsaka nagtubig ulit ako ron. Grabe init dun sa may San Simon Bypass. Dito tayo, ang tumbok nito San Isidro. First time ko rin rurutahan to, pero tinignan ko sa mapa, mukhang dire-diretso lang naman. Time check, 10:09. Nakaka 49 kilometers na tayo hanggang dito. Etong lugar na to, ano na to? Mexico, Pampanga, Santo Domingo. Tapos ayun, nakikita ko sa ano, may side dito si Jollibee. Santa Ana na. Santa Ana, kitang kita, walang daya. Ayun, aba, buti mapuno rito. Maraming lilim. Kaya na masikip yung kalsada. Walang shoulder. Now narayat. Traffic ah. Ano lugar na to?
ako, nagana yata ako rito dati ah. Hapya, riot na. Time check 10:26. Selfie muna. Kala ko dire-diretso na yung padjak natin kanina. Pagdating dito sa may Arayat, may ginagawang kalsada sa Paagos. Eto, traffic din. Haba rin ng ano one way. Nasa tagal ng Paagos na to. Buti hindi natin inabot na nakastop. Wala, haba ng traffic. Kanina pa natin nalampasan yung kalahating ginagawa. Hanggang dito traffic pa rin, nakahinto pa rin no? Pabalik ako, nakita ko sa mapa, ito palang kabilang side, pareha silang natumbok. Eh dito mukhang matraffic eh. Dito sana wala. Uy, parang medyo nakakalito na to. Teka, double check tayo sa mapa. Kumaliwa para dapat ako, balik tayo. Kaya sabi ko eh, eksperimento na eksperimento eh. Balik tayo, may nakita ko kaya nilikuan ng mga sasakyan. Doon pala dapat. Ito dito. Ayun na, mag-merge na ulit sa main road. Parang namali ako ng daan. Shortcut ko medyo malayo ng konti. Long cut. Tsaka mukhang di naman traffic dito eh. Maluwag. Meron pang mga 80 plus kilometers na kailangan bunuin. Hinay-hinay lang. Makukompleto rin natin yan. Yun, ganda ng kalsada rito ah. Anong lugar na to? Ano ba yun? Hindi ko mabasa. Philippine Arayat ba yun? Philippines Arayat Training School. Ano yun? PATS. Aba, time check 11:20. Nalabas na tayong Pampanga. Boundary na to ng Nueva Ecija. Makapagpahinga. Ulit tayo, hydrate. At mainit. Ha, grabe init. Tirik na tirik yung araw, walang kaulap-ulap. Ayun, nababa yung Mount Arayat. Selfie muna tayo dito. Nueva Ecija. Okay, hanap tayo tindahan. Ba, sakto. Ito mismo pala sa Arco. Ito lang mismo, yun yung Arco. Ito na tindahan. Nabili mineral. Kabyaw pala yun pag dito galing. Unang bayan ng Nueva Ecijang dadaanan. Sarap. Ganda ng kalsada. Salamat naman. Wala na mga ginagawa rito. Dire-diretso lang. Ito mainit nga lang. Sa tanghalian tapat. Sakto, 12 pala oh.
Naka 72 kilometers na tayo. Halos kalahati na lang. Uy, matraffic dito ah. Town proper ba to? Meron daan no kayo nasa kabila eh. Kita ko sa mapa kaya lang hindi na ako dumaan. Baka kagaya lang nung kanina sa ano eh. Baka mapalayo pa tayo. Poblasyon Cabiao. Ba't sa Nueva Ecija ang daming tricycle driver na babae? Nueva Ecija tsaka Pampanga. Time check 12:26 na. Oras na talian. Mga alauna. Manananghalian na tayo. Kanina ang dami ko na dadaanan na kainan dun eh. Kaya lang ang dami kumakain kasi nga oras ng tanghalian. Kaya di na tayo nakasabay. Kaya diretso muna tayo. Meron ako mga nadaanan, Pares tsaka Lugaw, pero hindi na kailangan natin ngayon. Gusto ko tunay na pagkain. Tanghalian na eh. Mula kanina puro biskuit lang kinakain natin. Biskuit tubig. Dito mukhang may bayan na rito. Sana may karinderya na maayos. 12:42 San Isidro, Nueva Ecija. Galing dito sa San Isidro 5 kilometers hanggang Gapan. Doon na tayo sa Gapan kumain. May tuwa ko rin sa ano. Nakita ko ron I love malapit. Nag selfie muna ako pa Facebook. 3 kilometers na lang Gapan na. Na tayo mananghalian. Grabe sa pangalan ng Toda na yon. Ayusin nyo naman. Ay, kayo na lang magbasa. Time check 12:58. Ano na pala to? Gapan na to, San Nicolas, Gapan. Nananghalian na tayo. Lapit na. Ayun, familiar na sa akin tong gantong style oh. Gapan na to, alam na natin to. Malamang ito na yung papuntang Walter Mart. Ayun, eksaktong alauna. Andito tayo sa ano, Arco ba tawag dito? Sa Gapan. Selfie. Okay, hanap na tayo ng makakainan dito. Isang paksiw tsaka isang, anong gulay yun? Upo. Tsaka isang upo. Ay, salamat, nakapagpahinga rin. Medyo tinagal-tagalan ko yung pahinga ko rin pagkatapos mananghalian. Tapos nagkape na rin ako. Time check 1:53. 66 kilometers na lang pala hanggang makauwi. So malamang-lamang yan bago magdilim nakauwi na tayo. Sarap, nakapagpahinga ako ng maayos. Ito loop nga pala to, kung hindi ko pa nabanggit kanina. Loop tong ruta na to. So mula dun sa Bulacan, nag-MacArthur Highway tayo. Tapos San Simon, Pampanga, dumaan ng Mexico. Tapos ano pa ba yung mga dinaanan? San Isidro. Tapos papuntang Nueva Ecija. Tapos ito na nga, Gapan na nga to. Tapos dito pabalik, dito naman tayo dumaan sa kabila. So paikot to. 90 kilometers hanggang dito. Robinsons, Gapan.
Time check 2:16. Labas na tayo ng Nueva Ecija. San Miguel, Bulacan na to rito. 3:11. Parang banda lang ah. Tayo sa may ano, junction ng Biak na ba to? Yun o, yung Revolto na yun. Time check 3:17. Malabas na tayo ng San Miguel. Ano na nga ba to pagkatapos sa San Miguel? Hindi ko kabisado. San Ildefonso ba to? San Ildefonso. Ito. Kapagod din tong loop na to. Lalo kanina nung katanghalian, sobrang init. Grabe, dami ko rin hinto doon. Tapos panay-hydrate ko. Dahil sobrang init na, mahirap na. Mahirap pati-hydrate. Hindi lang ngayon, medyo ano na. Wala nang araw, 3:21. Usually, pag ibang araw, mainit pa tong ganito, 3:21. Buti na yung makulimlim na. Traffic ah. Niisip ko kung mag-ano ba ako, Daredel bypass, so diretso tayo yung ano, itong kalsada na to. Wala na, tingnan natin mamaya. Oo nga, bypass na lang para matapos na, baka matraffic pa tayo sa Makati Highway. Doon tayo dumaan. Pero sa bypass, diretso. Medyo tingnan din natin kung maluwag na siya ngayon. Dati kasi masikip dun eh. Tingnan natin kung gawa na yung kabilang side. Time check 3:41, eksaktong 120 kilometers. So mga 30 na lang. Halos patapos itong ride natin, 30 kilometers na lang. Pagod, grabe traffic dito sa San Ildefonso. Bumagal yung ano, tadyak natin. Kita niyo yung pila ng sasakyan na yan. Ito pa yan, ang haba niyan. 3:46, 121 kilometers. San Rafael, Bulacan na tayo. Ito na sa Maysel, kaliwa tayo rito. Hindi pala 30 kilometers, 36 pa, pero gano'n din, malapit lang yan. Parehas lang, malapit na. Mga lumuwag na rito ah, relax lang tayo.
Oh, buti na lang, medyo late ako dumating dito. Umulan kanina rito, basta yung kalsada mula pa rin kanina. Pero dito pasikat na oh. Pero madilim pa rin yung langit. Kulang-kulang 140 kilometers na tayo. Lapit na. Yun, ay salamat. Konting kembot na lang at matatapos na yung ride natin. 5:13 ng hapon. Nakaka 145 kilometers na tayo. So ano pala, lampas 150 pala. Siguro abutin tayo mga 155 o 160 hanggang makauwi sa Ian House. Balagtas na, balagtas. Yun, time check 5:28. MacArthur Highway na tayo. Nasa 150 kilometers na. So plus 10 kilometers hanggang makauwi. 160. At dyan na natapusin ang vlog natin. Maraming salamat sa pagsama ng mga kapotpot. Huwag kakalimutan mo na lang kasabihan ng mga sila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertehin. Hindi mag-skip na ads. Mas lalo sa swertehin. Hanggang sa muli, salamat. Sarap mag-bike.